fridge edition na naman ng ano, cleaning in. Mayroon. So, yun. Ilang taon na ata? Mga walang laman, andito pa. Ano to? Yung giniling na ano na, nag-itim na. Kuha lang ng garbage bag. Buto ng tao. Char. Okay, let's start playing. Hello you guys. Hello. So, ayun, tapos na ako dito. And doon, tapos na ako dyan. And then, tapos na ako dyan. Hindi pa ako tapos sa sahig kasi pagod na ako. Na-expired na yung ano ko. Na-expired na yung kasipagan ko. Kaya bukas na naman. Anong oras na? 8:30 na. Diyos me. Then, ito pa bukas. Bukas din ito. Ayan. Ewan ko kung ano yan. Parang mga lamang tao. Char. Hindi, mga ano yan. Ayan, no. Basta, ewan ko. Mga ano na yan. Mga parang expired na. Pero ayaw pang itapon ni Madam Ski. Ewan, yes. Tapos, ayan, mga spices, lahat yung mga buharat. Dumi-dumi. Yan, hindi ko ilang taon ata itong dinaan. Yan, bukas yan. Yan, bukas ka sa akin. I-organize kita bukas. So, hello guys. So, part 2 na, day 2 ng linis ng fridge. Okay. So, gabi na sinipag maglinis ulit. Okay. So, mag-start na tayo. Ito, mga ano to. Scrub.
paano tanggalin. Pabili tayo kay Abo. Oh my gosh, paano tanggalin ako? Oh my God. Parang hirap pa naman tanggalin ito. Paano pa tanggalin? Hindi ko alam paano tanggalin. Uy, this one. Tanggal ko na. Ano lang pala. Like this. Yun. So, but ito, hindi ko alam paano tanggalin ito. Parang ano lang. Ganyan lang siya. Ito lang. So, ganyan. Yun nyo guys. Yay! Yikes. Rep pa ba yan? Ayan lahat mga nakuha. One hour later. So, I figured it out. Now, English yan. Kailangan mo pala ng full force. Yan. Oh my God. Nasira ko pala na. Oh my gosh. Hindi na. Huwag ka nang iyan. So, ang tigas lang. Oh my gosh. Ayoko ng tigas. Yan, hugasan ko muna ito. Okay. Ito pala to kasama ng mga ganito. Hugasan ko kahapon. Ayan. So, hugasan ko muna. Hello. 9:30 na. Kain na. Online selling. Mine na. Mine. Hello. Oh, yung may mente, boots. Wala naman ako. Kain mo na. So, ayan. Yan. Ayun. Hindi matanggal yung kalawang. Kasi baka parang 10 years nang hindi nalinisan. Char. Ayan. Hello. So, ayun. Bukas ulit. Kasi na-expired na yung kasipagan. Kasi nakantok na ako. Ang oras ba? May test ka. 10 na pala. So, ayun. Yun lang.